Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila yung may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghaling gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila yung mabubuting kalooban. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas sa YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin yung subscribe, like, and share. At pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At pagkakalog ko po sa inyo lahat, aking manalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pagkatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, hindi sa lahat magmahalan at magpursiging tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ng siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay sana po ay focus po kayo sa inyong ginagawa at palaging manalangin sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat bago matulog pagkagising sa umaga at magpursiging matutong kung talagang gusto po yung sa spiritual po na karunungan magpursige po kayo na matuto po at lahat po ng mga pagkakalog po mga orasyon po dito po ay isulat po nyo sa libreta nyo po para may magagamit po kayo sa oras ng kagipitan po. Ang mga pinagkakalog po dito po ng mga orasyon po ay magagamit po nyo sa pangkahalatan po ito na oras ng pagkagipitan at oras ng pangailangan po. Kung halimbawa po masakit ang lalamunan nyo po, masakit ang ulo, masakit ang tiyan, masakit ang likod, masakit ang katawan, at masakit ang mata o tenga, at lahat po dito ipagkakalog ko po sa inyo lahat. Kaya dapat po kung may makukuha po kayong mga orasyon sa akin, ang gawin nyo po ay mag-subscribe po kayo, like and share at i-screenshot nyo po. Tapos kunin nyo po yung orasyon na aking pinagkakaloob. Malaking tulong na po sa akin yan. Mabuti may ganito pong ginawa ng Diyos na YouTube channel para marami po ang ibabagi yung mga iba, marami rin po ako may ibabagi po sa inyo at automatic na kanyo po yun na intindihan nyo po na humingi rin kami ng tulong po sa inyo, gabay para masuportahan po nyo kami at marami po kami may ibabagi po sa inyo. Kaya maraming salamat po sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat na kanyang pinagkaloob. Kaya nga pinagkaloob sa atin ng Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat ito para maraming matutong manalangin sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat na para hindi masupil ng mga demonyo po natin buong mundo, para matutong manalangin, magpakumbaba sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat ay malaking tulong ng Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat ng ganitong mga ginagawa sa pangkalatan po. Kaya sana po ay naintindihan nyo po aking mga hinaing po at binabagi ko po dito ng mga orasyon. Ay gamitin po nyo lamang sa tama, huwag yung kabusuhin po, huwag yung gamitin sa masama, kundi gamitin nyo lamang po sa kabutihan po. Yan po. Ang ibabagi ko po sa inyo ay yung dalawang orasyon po ito. Dalawang orasyon po na sa mga mahirap umihi at orasyon sa taong may pasma po. Napaka-importante po ito na unawain nyo po. Orasyon sa mahirap umihi at orasyon sa taong may pasma po. Ang sa mahirap umihi po ay usalin po ng ibulong sa isang basong tubig at inumin. Gawin ito tuwi-tuwi na hanggang sa gumaling po. Usalin po ng 9 times po at ibulong sa isang basong tubig at inumin. Ito ay gawin tuwi-tuwi na sa araw-araw po. Ang ibig sabihin tuwi-tuwi na ay araw-araw po bago gumaling po. Maramdaman nyo na po kung gumaling na po siya. At
sa pasma naman po, sa taong may pasma o sa taong may salin po ng 3 beses po at ibulong sa isang basong tubig at inumin. Gawin ito tuwi-tuwi na hanggang maramdaman po ninyong gumaling po rin po ito. Ang orasyon po sa mahirap kung may lori marit 9 times po. Lori marit, lori marit, lori marit. Tapos sa pasma po milireet, milireet, milireet. Narito po ang orasyon po. Sana po nawain na lamang po. Screenshot nyo po ma'am, sir. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat.